Hello mga kabisaya, kabalo ba mo nga na nasay bag ko diri sa Cagayan de Oro City na naka-isa ka pork barbecue, isa ka chicken inasal, anli sabaw, anli rice o soft drinks. Diri ra na sa Chiclet Grill and Barbecue nga makita na to sa may highway ra gyud sa may Bulwa, Zone 2, Cagayan de Oro City nga abay ra gyud siya sa may Arby's Bake Shop. Hi! Welcome to Chiclet Grill Barbecue. Hey, Anli, dili ka mahayan. O ang nag-video kay guwapa na akong amiga. Among Anli, isa ka chicken, na paa, isa ka pork, unlimited na tong rice, with soft drinks, and appetizer, o unlimited sabaw, na makatagbaw. Makapaursa. For only 109 pesos. Wow, with soft drinks na, di ba? Oh, sulit, very sulit kayo. Asa mo na. So, ali na diri sa Chiclet Grill and Barbecue sa Zone 2, Bulwa Highway, Cagayan de Oro City. Beside Arby's Bakery. Aside sa ilang overload nga offer mga kabisaya, naapot sila lain-laing klase nga mga barbecue nga pwede na to kapilian nga barato at the same time lami pag yun. Guys, lami kilang sabaw okay. Nice yung fats. My favorite. Tapos na siya chicken barbecue o chicken inasal o pork barbecue. Itong butangan o sili. Wala po try at Sarah. Kaon siya. Pwede mo palitin sa Sarah? Pwede mo palitin. Kung mahilig mo sa atsara mga kabisaya, itry na po ninyo ning homemade nga atsara nila nga pwede ra gid ka mag-additional ani for only 15 pesos. Lami pagid kayo, grabe ka fresh, grabe ka crunchy ang atsara. Pila sad ni? 30 chorizo de Cebu spicy. Oh. Ayun. Spicy. Yung black. Man. Yeah! Bye boss. Bye-bye. Ano ta Thailand na? Wow. Ugma na kay. Anti-spring naman yung daddy. And what are you waiting for, Cagayanons? Itry na niyo ning Chiclet Grill and Barbecue diri sa Zone 2 Bulwa Highway. O dili gid kayo mo mag-worry dinhi kay naay parking area at the same time dagan tables and chairs plus plastar pagyod. See you all.